take ko naman dyan, lahat naman tayo, bakla, tomboy, babae, lalaki, walang gender na pinipili when it comes to love and falling in love and rising in love. Parang ginamit lang dito sa pelikula na instrument yung characters namin na bakla. Pero, ano na kami rin, parang meron din kami dito na sa pelikula na advocacy of like, spreading respect and equality for LGBT people. Pero yun na, naging instrument lang yung gender sa pelikula. Pero when it comes to being stupid sa love, eh, napaka-generic na bagay. So, napaka-equal na lang. Same, I agree that with Kian. It's very hard to put gender when it comes to love. Because love is free. It doesn't matter what gender you are. So, this movie, alam mo yung mga nakikita nyo sa Facebook or sa any networking social sites or whatnot. Yung mga baging na sobrang tuwang-tuwa pag nanonood ng beauty pageants. Alam mo yung mga ganon? Yun yung pinafocus namin. Yung mga sila. Kasi sila, pag napapanood mo sa TV, nakakaaliw. Pag napapanood mo sa internet, natutuwa ka, masaya ka. Pero hindi mo alam kung ano mga pinagdadaanan nila personally. Kasi we don't know them, we can't judge, diba? That's what we're trying to say here, is you cannot judge a book by its cover. You cannot judge us because of our gender. So, when we portray the roles, yun yung tinatry namin peg actually. Yung mga pagkagan, as in, really close family na sila eh. And lahat naman tayo, no matter what gender, tanga din naman tayo sa pag-ibig at one point. So we all make mistakes. It's how you come about it afterwards. And that's when you meet your closest friends, your family members, yung mga mahal mo talaga sa buhay. That's what takes over. So that's what this movie is all about. That thing called Tanga. That thing, Tanga could be a joke. Tanga can be sa pag-ibig. Tanga, decisions, whatever that thing is, you made a mistake. It's considered that that was that's me being an idiot, diba? So yun po ang pinuportray namin. Yun. Very well said. Ano po sabihin natin? Well, di ba, lahat naman po siguro ng tao dumaan sa ganung sitwasyon, di ba, na pag nagmahal ka talaga, minsan magiging ka na makalimutan mo yung sarili mo. Kasi ako talaga, inaamin ko na dumating ako sa punto gano'n. Pero sinasabi ko nga sa mga... Okay lang yan, okay lang. Sinasabi ko nga sa ilan sa mga nagtatanong sa akin kung ano yung ginawa ko para para malabasan yung gano'n. After naman po na nangyari na yun, ang dami ko rin natutunan. Kaya itong movie na to, katulad nga po ng sinabi ni Kuya Gui, ang siya-siya kasi panoorin ng mga bakla kapag nanonood ng beauty pageant. So dito makikita lahat kung ano sila, kung ano yung mga pinagdadaanan nila. So siguro hindi naman din po issue para sa akin yung kung ano man ang gender mo, basta magmamahal ka lang ng totoo. Kasi marami naman din po akong kakilala na meron nga po na bading na nagkaroon ng jowang tomboy, tapos nag-anak pa sila. Diba? Wala naman po tayong karapatan siguro na mag-judge kahit ganun. Basta love natin ang bawat isa. Yun po ang importante. Sinabi na nila lahat eh. Okay, so next time, bawasan pa namin sa... Kaya na mauna next time. Okay, ayun. Tama naman sinabi nila, lahat tayo, nagpapakatang tayo sa pag-ibig. Once, twice, kahit ilang beses yan. Hinahanap ko. Ayun, I just feel that this movie can help lots of people to understand how gay people think, and then it can help people, kasi may mga tao ngayon na pag nasa relationship, hindi nila alam yung gagawin nila. So I feel that this movie can help people, understand how to handle these kinds of situations. Yun po.
clarify ko lang. In terms of gender, wala naman talagang pinipili ang love. So, kahit babae sa lalaki or tomboy or bakla, mag-love sila. Okay lang yun. Pero, diba, malatan, hindi natin pwede pakilaman ng buhay nila. And in terms of being gay naman, honestly, masaya kasama ang mga bakla. So, no love. Ay, no hate, just love. No love. No hate, just love. Sorry. Last movie mo na. Oh yeah, no hate, just love. Thank you. Next question before I pass the microphone. We start with you, sir. Lauren. Say, Ayos, sige na. sino po mag-uumpisa? Last question ko po bago ko ibasa yung mic. Because we love the gay lingo, and somehow this movie features gay lingo in particular. What favorite gay word or particular expression na medyo bating na hindi mo makakalimutan na type na tayo? Hindi mo makalimutan. Dapat sabihin mo, tayo oras ko na rin ba din ka? Well, for me, Pat Ganern. Yan. Ano ba? Sa akin, Sa'yo ka rin ba rin? hoy, nakakalok kayo. Yun lagi yung sasabi eh. Ikaw na lang. Angeline Girls, yeah. Sige. Pero ako kasi sa dinami-dami ng mga narinig ko, siguro ang pinaka-gusto ko yung salitang shokot. Si Remington. Shokot, Ernay. Nahiya ka rin ah. Kaya minsan yung mama ko, Erna talaga. siguro nakakaya ko yung mga nasa bahay ako, Erna lang ako, hindi niya kitindihan. So, kung siya punta ako ng bahay, Ngayon na lang. Agree din naman, ang dami kasi may isang dictionary. Nag-evolve kasi, no? Every day may bago na naman, especially si Vice. Alam mo yun, yung sa akin siguro yung color key sa akin, na sinabi sa ano, or papachu. Isa sa mga Hindi mo alam yun. Ano ba? Parang mas marami kaming alam kaysa sa inyo. Hindi, yun, color key. Ikaw? Ako simple lang. Shoot tayo ng guest. Sorry. Hindi, yun lang talaga. Ano ba? Ako natutuwa na ako sa Charot Mr. Disco. Yung mga yun, yung ano, di ba? Charot. Sa para sa akin. Charot sa akin, mga gano'n. Natutuwa na ako dun eh. Ang magandang feeling ko. Malaysia. Mga Should I Tommy? ano yung ano? Tay Tommy talaga. Siyempre, ano yun? Shoot ay Toby. Yung Tommy. Tsaka yung, ano yung pag-uwi? Tom Joe. Tommy ako. Ano Tommy? Kasi may bago ka lagi. May narinig ka ako ng bago na, Tommy ako. siyempre, pa yung narinig ko. Okay, kempet. Parang gano'n. Hindi ko na alam. Si Mother. Si Mother. I just repeat again and again. I am the king. Meron pa man. Hello, all my barcadas are gay. From the bottom of my heart, talagang they are my children. Please watch this movie and you will realize that those were things they didn't give respect to gay, but now we are in the gay world. Without them, we will not be to be honest, okay? Gusto ko pa yung hindi. For the rest of the cast. Was there a time, given the fact that you work with gay people in the industry, was there a time that you experienced homophobia or kung merong homophobia
circle of friends, how did you deal with it? Sige, wala lang yung sa akin. Sa akin, since bata pa, I started sa industriya when I was 4 years old. And ang dami na. You know, especially... Ano na marami? Alam mo lang. Maraming case, of course, sa industriya. And siguro naka-experience ako ng maraming homophobics sa States. And that was 12 years old ako noon, so 1994, 90s. And I lived in the East Coast, and I lived in a really ghetto neighborhood sa Queens, sa New York. Ang dami. And they all joke. Diba? They all call them names or whatnot pag medyo feminine ang isang lalaki or whatnot. That's the first thing they say, oh man, don't talk to me, you're gay. Ganun sila ka-aggressive. And even worse, yung maririnig ko. Tapos yun, tinanong ako ng mga kaibigan ko, we heard that you're from the Philippines, there's a lot of fruits there, yung sinasabi like that. Sabi ko, yeah, there are. So how do you deal with it? What do you mean, how do I deal with it? No, what do you say? What do you do? I talk to them like they're human beings. Because that's what we are. We're human beings. So I try to explain. Kasi meron din kasi iba rin eh. Nagkausap ko si Vice ko dito. Mahirap din kasi, ang dami na ngayon na different terms for gays. There's transgenders, transvestites, there's ang dami. Transsexual, bisexual, ganito. So ang dami. In fairness, pati yung mga gays, nalilito na rin. Hindi, totoo ba, diba? Nalilito rin talaga. Ano ba talaga? Di ba? Yung tao, syempre, when they're gay, alam nila kung sino sila. Pero yung mga iba na nagsisilabasan ng kung ano-ano mga medical terms na ika na, ay nalilito na lahat. So pagiging homophobic ngayon, it's more open sa mundo. You have gay pride parades in the States now. So tayo, mga Pinoy, sanay na tayo dyan. Yung naka-experience talaga ako ng really aggressive and really bad homophobics ang masasabi ko. It's all in the States talaga. Sa akin na experience ko. That's all. Traduhin mong tao, ang isang tao, katulad na sinabi ko sa ano tawag doon, sa preview, ay pagpahal mo ang tao, mahal mo. Diba? It doesn't matter what gender you are. Mahal mo yung tao. So hindi mo ibigin. Yun po. For me naman, wala pa akong na-encounter ng homophobic. Kasi galing ako sa Filipino women, so sa school ko, so most is gays. So parang medyo naging, parang relax lang sa with them. Markada, gano'n, okay kausap, pero wala pa naman experience. So far. Bukas kaya? Agad-agad. Ako naman, Sino homophobic? Usap tayo. Ako naman, marami na may cover ng homophobic. For example, kasi I grew up in a Chinese family. So my lola and lola, when I told them about this movie, sa babalin ako, they said, ew! Kasi they're Chinese, they're a bit, hindi sila masyadong open-minded. So I keep telling them, this is what I tell other homophobes also. I really hate judgmental people eh. Like, for example, ito, sasabihin niyo, buling niyo, huwag kang lalapit yan. Parang sasabihin ko lang, don't judge the dude, the guy, and just, respect them. Kasi all of us naman, nagkarapatan tayo eh, to be the person that we want. Kasi pangit naman if you're gonna pretend to be someone that you're not. Diba? So yun, I always try to tell people na don't judge them. Ako po, hindi ko pala na-experience yun. Siguro pag tumira din ako ng States. Sa Queens. So, ako sa sasagutin. Pero I love gays para alam mo na. May disclaimer. Also, safety. Kasi ako napaki ako sa All Boys School, simula hanggang 40 high school. So nakita ko yung ilang taon ko na nag-aaral sa All Boys School. Siyempre, meron sa All Boys, iba yung population din ng gay. Diba? So,
nakikita namin, syempre, pag bata ka naman parang, uy, isa tayo, ganito, ganyan, di ba? Pero, magugulat ka na lang kasi kaya ako pumapasa sa mga exam ko dahil sa kanila. Kasi sila yung pinakamatakain sa klase, pinakamagaling, magsulat, pinakamagaling. So, eventually, hanggang sa tumanda na ako, yung pagiging homophobic, ako ngayon, honestly, napapatuloyan ako. Na parang, homophobic ka naman. Phobia ka sa, di ba, ano yan, heights? O, di ba, parang, mas nakakatakot nga yata na natatakot ang isang tao sa kapwa lang niya tao na wala namang ginagawa, kundi living her life na yung gender niya hindi naman niya ginagawang parang, kasi ang pangit na sabihin na parang homophobic, may problema ka ba sa mga bakla? Wala naman sigurong, unless may ginawang masama sa'yo, pero kahit bakla, babae, lalaki, pwede may ginawang masama sa'yo. So, yung maging homophobic o yung sino mga homophobic, ako, honestly, napapagigil na ako. It's how you treat people. Hindi siya kung paano mo lang tinitignan yung tao sa kasada. Thank you. Follow-up question. Yeah. Kasi I think this is sex or you had your role as gay roles at church. It's choices. Ano naman yung medyo closet, Yeah. gay piece na lang. What do you enjoy si Ma. in portraying and ano yung pinaka-challenging part in portraying gay? Challenging yung challenging sa akin yung pag-iba ng postura ko, yung tindig ko, alam mo yun, yung mga simple details ko as a man, yung paano ko buburahin talaga. Ang pinaka na-enjoy ko naman sa role na gay, yung tono ng pananalita. Kasi that's something I can do sa araw-araw ko na buhay na mayroong balita. Alam mo yun, gusto ka niya. Kung na-enjoy ko yung kung paano ko sasabihin yung words, kung paano ko. At na-enjoy ko kung paano mag-converse ang isang bakla sa kapwa niya bakla. Kasi kami talaga, I swear, kami nila Martin, pag nag-uusap kami talaga, Hoy, Papacho! Iti-take na tayo direct Joel, ka na. Alam mo yun, parang ang sarap, sasagot din siya ng gano'n. Oy, okay, sige. Parang, kaya siguro tinawag na gay kasi ang saya lang. Alam mo, ang saya. Actually, half-ending na dapat original title. Pero, ang sobrang saya na maging bakla. Last question for the rest. Ano yung pinakatangang ginawa niyo? Okay. Pinakatangang ginawa. Yes. Bigla nag-walk out siya. Kahapon na kasi yun. Specific. Hindi naman specific na na tangang nagawa. Lahat mo tayo, dami natin tatangahan na ginagawa. Sa akin siguro Or funny na lang. hindi, ayoko ng funny. Gusto ko seryoso. Gusto ko yung tanga! Nung niloko, Yung tawa niya pang ano yun, comic kasi yung tawa. Nung niloko, you trusted the person, you gave everything that you thought you could. Tapos yung pala, diba? #Google. Tapos yun, binalikan ka, may iba pala siya. Tapos sa harap-harapan mo pa na Google, diba? Pinakatama mo na, I wasted this many years for this person. Hindi nyo yan. Si Franco ba yan? Ito yung homophobic na yun. Shoot ang lanas niya. Shoot ang lanas niya. Dinonage mo na para. Sa akin is yung pinipilit yung sarili ko na alam mong ayaw nila sa'yo, pero Parang gusto ko siya parang tanggapin mo naman ako. Pero kahit ayaw sa akin, sila. So wala kang ginawa. Well, pinipilit ko. Ayaw, kaya nga. Tanggapin ka nga eh. Salita ko na pilit. I met a girl a few years back.
Yun. And, Sino? And so, siguro a month into the relationship, I was doing everything. Parang nag-effort ako sa lahat. I was going to her house and live na bahay niya. And she wasn't doing the same for me. So clearly, she didn't like me as much as I liked her. Pero kahit nung alam ko na yun, pinapatuloy ko pa rin. Hanggang sana, napalitaan ko na boyfriend niya yung best friend ko. Ay! That was the first time I cried sa babae because of love. Pero wala yan. Bata pa ako. Maganda naman na yung isip. Ito yung gusto marinig na lahat eh. Lumaki ako sa States. Masaya kayo ah. Hindi na talagang nagawa ko. Medyo malapit sa experience ni Kuya B. Yung alam ko na nagdolo ko siya, pero super deny. Tapos hanggang sa yung mga kaibigan niya na mismo yung nagsabi sa akin. Pero siya hindi pa rin siya umaamin. Tapos, Apektado ako! tapos na yun, may isang araw na sabi niya, mag-usap kami. So akala ko naman po, mag-usap kami na para ayusin. Kasi syempre ako naman, excited sa pag-usap. Tapos hanggang sa sinabi niya na, I'm sorry, kasi meron na nga daw po siyang naging jowa, diba? Pero, take note, ang sabi niya naman, babalikan niya po ako after nun.